13.6. Tuwat mo dito. Pinoy Calibration Master. Pinoy Calibration Master. Calibration Master. Pinoy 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 Calibration Master. Calibration Master. Dito sa tester. DC. Tapos nakakonect siya sa black bolt thread. Dito. Yan, tingnan mo dito. Ang diagram ay yung meter niya ng voltage ay positive, negative ng DC power 12 or 24 volts. 23 yung positive, 24 yung negative. Ayun yung reading. 13.74 kanina 13.6. Ah. Wala. Pag nagagalaw ka na sa Yan na. Okay na yan. Subscribe Naaman, KO Masters.